mga baby loves, welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, si Bibi Dowen po ay may sakit. Ayan. So ayan guys, manood kayo sa aming video. Hi mga loves, magandang gabi. So ayan guys, meron yung sinat ang ating Bibi Dowen. So thank you so much sa aking kapitbahay na nagpahiram na timpra. Ayan, napahiram ko na po si guys, nagbibili na siya. Ayan, thank you po Ate Kylie. Thank you so much for the love. So doon lang naman ang nangangaway. Dowen, say so ayan guys, nagbibili siya kasi nga guys, lay down here. Ayan, ingat siya guys. So, ayan guys, ko kayo mamaya after niyang matulog. Ayan sa akin guys. Napakapugi ng baby Dowen guys. Sobrang pugi niyan guys. Napakalambing pa niya. Diba bebe? Today's video. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe my YouTube channel, Juvy Belardo Vlogs. So ayan, thank you sa mga nanonood sa akin. Bye! We love you all! Bye! Say bye-bye. Bye-bye. Mag-bye-bye ka sa viewers natin. Dali, bye! Bye-bye!